man ana. Karon Lunes ning uwan og pila kalit. Oh, uwan sa guys. Gusto kayong uwan. Ug karon kain na ay pait kayong istorya. Hapit nang tani mapuno akong drum. Oh. Saan ko sa dayong jewel na to. Kayong agos. Naligo ilang motor. Naligo ilang motor. Samantalang ang sandayong dito ay pasinguan tabi. Ay! Pasinguan ta. Basta ay tindahan, oh. Tidak basta ang tindahan. Basta kayo. Basta ay tindahan na mo. Umisa. Kinabasaan. Basta kayo mga lukuranan. Diri ko nag-uol sa kuan. Nakakainis naman niya eh. Kuha siya natunong, oh. Saan ba ni birahon? Gusto kong maligo, mapasinguan na lang ko. Saan na pagi ha? Mapasinguan na lang ka ko. Basa-basa ko sa uwan. Oh? Pinagpulay mapadungan ani. Ito kayo, oh. Gusto kayo ngawan. Sayang ng tubig. Birahon, baby. Hindi mo pa di madaog. Pasinguan. Pasinguan ta. Hih, basa. Oh, ito, oh. Kat. Kusong sa uwan. Sukay uwan. Nangangal ko aning maligo. Saan po rin tubig ron. Pinuno din yung kanan eh. Ito ang ulan. Ito ang ulan talaga. Basta na lahat. Uwan yung pinakalit ba? Uwan yung pinakalit. Mas ko ito ba? Ayusin ko ito. Pero wala ipaglaom. Nawasa na ko. Ewan. Ano ba yan?